Welcome to the Kuya Dev podcast, where we explore the ins and outs of building a successful tech career. My name is Rem, your Kuya Dev, and I'm excited to have you join me for this episode. Whether you're just starting on your career, looking to shift careers into tech, or hoping to grow more as a tech professional, this podcast is for you. Thank you for tuning in, and together, let's enjoy the episode. sure this, bagong developer ka sa isang kumpanya. Either fresh graduate ka, or galing ka sa ibang kumpanya, or baka career shifter ka. But just the same, yung first few days, first few weeks, nag-setup ka lang ng laptop. Nag-install lang dependencies, nag-download ng repositories. But after that, after ng setup mo, eto na bibigyan ka na ng mga tasks na, na kailangan mo nang gawin as part of your job. So ano kadalasan ng ginagawa, lalo na ng mga inexperienced na developer? So, eto yan. Di kukunin mo ngayon yung ticket, no? Or yung task. Babasahin mo. eto yung requirements. Tapos, sabak agad. Bubuksan agad yung repository. Babasahin yung code at susubukang intindihin kung paano gumagana yung code at yung application. Pero ito na, binabasa mo na ngayon yung code. Ito na yung code base. Siyempre sa una, hindi mo siya maintindihan. Which is fine, right? But eto ka na ngayon. Dahil inexperienced ka, hindi ka sanay magbasa ng code, hindi mo ngayon maintindihan talaga, no? Nastuck ka na. Sabihin natin, 1R, or maybe even, you know, at the extreme, one day. Tapos wala kang pinapatunguhan. At eto na, nagaalangan ka na ngayon. Dapat ba ako para sa trabahong to? Mahina ba akong developer? Kasi hindi ko maitindihan yung code eh. Pero eto, pinipilit mo pa rin. Google lang daw. Research. Pinipilit mong magets kung ano ba nga yung ginagawa ng mga function na to, kung ano ba yung ginagawa ng mga classes na to, itong mga files na to. Paano ba sila nagtutugma? At pinipilit mo talagang intindihin. Okay, eto na. Sige, baka nakachamba ka, no? Feeling mo, gets mo na. Naintindihan mo yung code base. Alam mo na yung gagawin. Barat ka ngayon. Nagsulat ka na ng code. Eto na, nagagawa mo na. <laughs> na, binasa mo na yung documentation. Napaandar mo na. Natapos mo yung task mo. Tapos ito na. Papakita mo na ngayon sa senior or sa mga katrabaho mo. Ito na po yung trabaho ko. Ito na po yung task. Tapos na. Papakita ko na sa inyo. Paki-review yung code ko or paki-test. Tapos sasabihin sa iyo ng, ng mga colleagues mo. Malito. Malitong ginawa mo. Bakit nagkaganon? Saan ka nagkamali? Feeling mo, nag mo naman eh. Di ba? pinagpaguran mo, pinagkaksaya mo ng oras, inabot ka ng, sabi natin, isa, dalawang araw. Pero bakit mali? You felt na parang, ito na, na, napatunayan mo na, na kaya mong gawin yung trabaho. Pero may isa kang kulang na ginawa. At yan ang pag-usapan natin ngayon. Madalas sa mga developer, especially sa mga junior, or mga career shifter na bago pa lang sa isang kumpanya eh bumabanat agad. Kasi lalo na pagka bago ka, and feeling ko, lalo na pagka career shifter ka, you have that chip on your shoulder na parang kailangan mong patunayan ng sarili mo, na kailangan mong patunayan na magaling kang developer. Na you have that skill to actually execute yung kailangan na gawin. Pero mayroon tayong hindi nare-realize. Oo, Meron baseline knowledge na kailangan para maging developer. Kung JavaScript developer ka, marunong ka mag-code in JavaScript, kung marunong kang mag-code in Python, kung di de Python developer ka, kung PHP developer ka, ganun din. Kailangan naiintindihan mo ang PHP code. Paano mo siya pagaganahin? Paano magsulat ng functions? Paano mag-declare ng variables? Paano mag-create ng classes? Paano bumuo ng while loop, 'di ba? mga baseline knowledge 'yan, 'di diba? Pero ang hindi natin nare realize is every company has its own context, has its own business domain. Eh iyon, hindi na ituturo sa school yan. Hindi na ituturo sa, sa, tutorials yan. Wala yan sa YouTube. No? So kunwari, sabihin natin si Google, may sariling business domain yan. May sariling domain knowledge yung mga developer doon na wala sa ibang kumpanya. Kasi iba yung business nila eh. Kahit ba similar yung businesses, Sabihin natin dati, may Yahoo, di ba? May Yahoo at Google, dalawang search engine no na magkaiba. Kahit na parehong search engine yan, magkaiba pa rin yung business ng Google at saka ng business ng Yahoo. At iba rin yung domain knowledge ng mga developer sa Google versus sa domain knowledge ng mga developer sa Yahoo. Bakit importante ito? Kasi dun nanggagaling ang kontekst. At context is very important in software development. Kasi kung wala ka nung context, may hirapang ka intindihin yung codebase. At kahit man feeling mo na intindihan mo na yung codebase, gets mo, pag wala ka nung context, baka mali yung intindi mo. Yung tipong, eto, ginalaw mo to, pag ginawa mo pala yon, may mangyayari sa, isa, sa ibang parte ng business niya. At dahil pinilit mong intindihin yan at hindi ka nagtanong, hindi mo alam na may ganun palang mga bagay. At isa to sa mga dahilan na nagkakos ng imposter syndrome. Na feeling mo nga kasi hindi mo naintindihan yung code. Nag, inaral ko naman to eh. Marunong naman ako mag-code eh. Bumuo, ako ng mga projects nung nag-aaral ako. Kinaya ko naman. Bakit ito? Hindi ko magets. Kasi nga, wala ka ng context. Lalo na pagka yung, yung code na yon hindi naman well documented. Or walang comments na nag kinakapture yung, yung context kung bakit ganun ginawa yung particular piece of code na yon Patay ka. You can make assumptions na most probably dahil bago ka sa kumpanya. Yung assumptions na yun, madalas mali. At pagka bumanat ka, lang hindi ka nagtatanong sa mga, sa mga taong andun na matagal na, yung oras na ginugol mo, yung effort na in-spend mo in fulfilling that task, sayang. Kasi madalas, mali yung gagawin mo. And understandably, pagkabago ka kasi, lalo na pag fresh grad, career shifter, yun nga, may mer meron kang desire or you, you have this need na patunayan that you belong. But, kailangan din natin maintindihan na hinire ka. So, the fact that someone hired you, it means that someone trusts that you already belong. And no one should expect you to understand the code base without actually asking questions. Dito ako inis na inis sa mga bagong developers eh. Pagka, pag kami hinire kami sa interview, sabihin namin, uy, ganito, ganito kami ah, kailangan nagtatanong ka. Pero pagka na-hire mo na, sa first few weeks, hindi nagtatanong. Doon ako medyo, teka, bago to ah, bagong developer to ah, bakit hindi siya nagtatanong? na badalas, yun pala, no? nasabi ko na rin kanina, inaatake ng imposter syndrome. Mat matatakot siyang humingi ng tulong dahil ayaw niyang maisipan na wala siya ng skill or incompetent siya. Na hindi naman. Lalo na ako, hinar kita eh, di ba? In-endorse kita sa CTO ko na okay kang developer eh. So, I know that you have this baseline skill set and this baseline understanding na may common language tayo na pwede natin pag-usapan na pag sinabi kong ganito, magkakaitindihan tayo, di ba? Pero I don't expect you. No? And most seniors and team leaders won't expect you to understand how the whole code base works. How our application works. Kahit pa may documentation 'yan kasi we, we try we would try our best to actually document things. Pero may mga bagay na ang hirap i-document lahat. Not everything is there. And even kung anjan-anjan anjan yung yung documentation 100% andyan, it's still up for interpretation eh. So you would still need to accompany that with context. You would still need to understand the business domain. You would still need to absorb the domain knowledge. Kailangan mo pa rin ma-develop yun. And it doesn't happen in just a few weeks. It won't. First, kailangan mo munang intindihin yung business. Paano ba gumagana yung business? Kasi kapag andun na yon, you would have that context kung, Teka, how can I improve this so that we can benefit? The business. And our customers. in our clients. Kasi kung banat ka lang ng banat, wala ka. Gumagawa ka lang for, you know, doing the tasks para lang magawa. Tapos, hindi mo alam kung bakit mo siya ginagawa. That's the worst. Th those are the worst developers that I've had. no Or that I've worked with. Yung gusto lang nila matapos yung mga ticket. Kasi feeling nila, they're just ticking boxes, no? parang feeling nila doon sila ina-assess or ginigrade sa dami ng ticket na magagawa nila. But at least from from my experience, that's not things should be. No? Hindi to paramihan ng ticket na natatapos. Oo, natapos mo nga. Andami mo nga natapos. Kaso bumabalik kasi mali eh. <laughs> Di ba? Mali yung understanding mo. Hindi mo kinuha yung context. Wala ka nung context. Hindi mo naintindihan kung bakit mo siya ginawa. Kung para saan siya. I've worked with developers na they take the instructions in the ticket literally. Na ito lang, sige, build ka lang ng database. Tapos, may kulang pala doon sa instructions. Kasi nga, paano mo malalaman na may kulang kung hindi mo alam yung business na may nakaligtaan doon sa ticket na very critical. Or, it could affect nga other aspects of the business. Ha? Parang, teka, teka, teka. Bakit natin ginagawa to? Eh, paano kung yung mga account managers tsaka yung mga clients nila maapektuhan, magalit sa kanila? Oo, maganda siya on paper. Pero, feeling ko talaga hindi to akma. Hindi to magugustuhan ng mga clients natin. At, pwede mong questionin ngayon yung ticket na baka, huwag natin gawin to and I've had experiences like that na kinwestong ko yung ano yung yung ticket mismo or yung project. Pa't natin ginagawa to. I mean maganda siya, no? Sa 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 point of view natin, but in the point of view of the user, baka hindi siya makatulong or makasama pa. And we've abandoned projects because of that. Kasi nga I've had the context na this is not good for the business. Because I know what our business is. I tried to understand as much as I can kung paano gumagana yung business namin and who our customers are, who our clients are. So, napakahalaga nito. If you're a new developer, fresh grad, or a new employee in a, in a new company, or bagong lipat ka, always remember, Even before writing your first line of code, be sure that you understand what you're, what you're actually doing. What's it for? Why? How does it benefit the business and the company? And especially your users. How does it benefit your users? And you only do that by asking for help and by asking questions. Huwag na huwag kayong mahihiya na humingi ng tulong. Lalo na sa first few months nyo sa isang kumpanya. Yung baseline skills nyo makakatulong lang para intindihin yung basics. No? Yung basics ng code. Pero yung, yung context na napaka-importante, hindi nyo makukuha by just reading the code. So, don't try to understand the code without having that context. Thank you for joining me for another episode of the Queer Dev podcast. If you enjoyed this episode, please like, subscribe, and share it with your friends and colleagues. If you have comments, suggestions, questions, stories you want to share, or any topic you'd like for me to discuss, drop me a message via queerdev.com/contact. You may also join our community by visiting techcareershifter.com. Until next time, keep learning, growing, and chasing your dreams. Thank you again for listening, and I'll see you in the next episode.